Magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Nagpapatuloy po ang special coverage ng Radyo Pilipinas dito sa 31st Southeast Asian Nations Summit 2017. Ako po si Czarinah Lusuegro. Ako naman po si Aljo, Bendijo, maying hapon. At ako naman po si Erwin Tulfo. Good afternoon, Bayan. Good afternoon, Erwin and Aljo. Nice to see you again. Kahapon ay naging fruitful yung ating first day coverage dito nga po sa Asean 2017. So ngayong araw, pag-usapan naman natin yung mga nangyayari kahapon and syempre today. Jump-pack ngayon ng Pangulo ang kanyang mga mamaya-maya, masasamahan tayo ng mga bisita natin dito, Yes. Czarinah, to explain to us further yung ano ba ang kinahinatnan. Was it a successful one? Or was it a failure? Yung kanilang preparations? Well, not only syempre ang PCOO, kundi iba't ibang agencies Yes. in cooperation with other agencies. Mamaya-maya yung ating bisita. Gusto nga sana natin lahat ay maimbita dito. Kaso sila po ay busy dahil po sila yung gumaganap o kumbaga pumupunta doon sa mga bilateral meeting Kaya kasama rin ng importante, Pangulo. di ba? Isa sa mga importante yung bilateral talks or meetings ng ating Pangulo sa mga ilang mga world leaders, no? Katulad sa Amerika, sa Canada at iba pa, no? Kahapon, kagabi ba, no? Ang Pangulo ay hindi po nakapag-attend ng kanyang ASEAN UN Summit due to bilateral talks. O, nawala siya na schedule. Pero mas maganda kasi fruitful din. Importante din yun, yung pag-uusap nila. Yes, siya po ay nirepresent ni DFA Secretary Alan Peter Cayetano kasi sunod-sunod din yung event ni Pangulo kahapon po. Talagang siguro ang pahinga na lang ng Pangulo, yung uupo ka na lang saglit, makakapag-CR ka saglit. So, mas mabuti, kung hindi naman po gusto ng Pangulo na ma-delay yung meeting na yun, ay pinapunta na lamang po niya si Secretary Cayetano. Oh, yun. Pag-usapan sa Japan, di ba? Nagkaroon ng pag-uusap. Yes. Ano ba yung nangyari sa Japan? Magkakaroon na yung subway dito, Erwin. Subway? Subway. Okay, maganda yan. Subway. Ibig ba sabihin niya, parang Aljo, papalitan na yung mga, alam mo niya, kakarag-karag niya. Yung mga mabuti pa, sindihan nila ng petrolyo. Bigyan na siguro ng konting remedyo. Ito inaayos ng gobyerno natin. Sabagay, inaayos ni Secretary Tugade yan. They're doing their best. Masipag naman si Secretary Tugade. Humingi na pauman din. Kasi gobyerno na may hawak ngayon, di ba, sa MRT? Tama. Gobyerno na. Oo. Pag may subway yan, talagang iiwan ko rin sa sakyan ko. Magsasubway na lang siguro. Kaya nga eh. Although masakit lang talaga sa tenga pag binabalita mo na every morning, tatlo agad yung marireport na ibinaba yung mga pasahero talaga doon sa gitna ng Cubao, Ortigas. Pero once na matuloy nga po itong 46 billion na agreement with Japan, eh, magkakaroon na po ng Manila Subway Project. So yan po yung ASEAN-Japan meeting kahapon. Kasunod niyan, meron naman pong ASEAN-China Summit. So ito po yung pinaka para sa akin fruitful kasi for over 15 years, mag-uumpisa na po ang talks para po makabuo ng isang code of conduct dito nga po sa pinagagawang teritoryo na South China Sea. Kasi, Erwin, kung naalala mo, no, yung coverage natin last August, isa pa lamang tong guideline, parang draft pa lang ng COC. So ngayon po ay nag-agree ang mga ASEAN leaders, pati po ang China, na umpisa na po yung talks upang mabuo itong COC next year. Yun na nga, Czarinah eh. At this is very important, lalo na sa hindi lang ng Philippines problema ito, kundi halos the entire Southeast Asian nations. Yes. Kasi may claimant din ng Malaysia, nandiyan din Indonesia, Vietnam is also a claimant. So, tama lamang na mag-establish na ng code of conduct yan, pag-usapan ano ba talaga. How do we handle this problem? Kasi hindi naman kakayanin ng each nation ng China because it's a superpower itself. Kahit na magsama-sama pa siguro tayo, it's still napakalaki ng China. So, tama lang yun na pag-usapan, ito na habang chairman ang Pilipinas o ng ASEAN, na pag-usapan ito na gagawa sila sa mga susunod pang usapin, Bayan, ay mapag-uusapan na yung mga code of conduct, ano mga ang pwede at hindi pwedeng gawin. Kasi may pinanghahawakan tayo dyan. No? Tayo po'y nanalo sa arbitral tribunal na yung exclusive economic zone. Malawak din yan. Sa Pilipinas po ang pagmamayari yan. So, ang ginigit lang natin dito, siyempre,
magkakaroon tayo ng usapan ni China. Parang walang gulo. Hindi natin kaya gera eh. Ang laki ng China eh. Yeah, sinasabi nga nila. So, freedom of navigation, importante because itong part ng ASEAN mismo, bridge, kumbaga bridge, papuntang Europa. Correct. Daanan dyan, papuntang Amerika. Importante yan. Alam mo naman natin, pag dumadaan ng Amerika dyan, medyo umiinit ang ulo ng China. Hopefully, maayos po yan ng walang gulo. Yan ang Kumbaga ang target is pinagdarasal natin. freedom of navigation Yes. and overflight. At the same time, ma-restrain yung tension na nangyayari po doon sa area na yun. Kapag kasi mayroong mga movement na nangyayari, mayroong bigla na lamang aalma, no? Speaking of movement, nag-move na si President Donald Trump. Umalis na? Umalis Yes. na, ha? Ayan, alamin natin mula kay Ariel Fernandez. Live, Ariel? Ariel? Yes, umalis na kaninang alas 3:26 ngayong hapon naman si US President Donald Trump dito sa Ninoy Aquino International Airport runway sa Balagpag nang siya ay umalis at siya ay inihatid ni Executive Secretary Salvador Mendeldia dito po sa wala na sa seremonya. Pag dating dito ay pumasok sa aeroplano at agad lumipad ang aeroplano ni US President Donald Trump. Ito mayroong picture pala. Sa kasalukuyan naman ay nasa taxiway na, nasa runway na ang aeroplano ni Canada Prime Minister Justin Trudeau at anytime mula ngayon ay lilipad na ang kanyang aeroplano. Pangatlo na itong mga opisyal o membro sa ASEAN nakaalis. Mula kahapon ay umalis ang Prime Minister ng Laos at ngayon si US President Donald Trump. Pangatlo itong si Canada Prime Minister Justin Trudeau na aalis dito sa Ninoy Aquino International Airport. Yan muna ang ating... Ariel? Wala po tayong audio. Wala pa po. Pagkatapos po ng report niya. Ariel? Yes, that's right. Oo, matanong ko lang, yung sabi mo na sunod-sunod na yung flight ng mga world leaders. Pag nagpaalis ba ito mga ito, lahat ba ng mga traffic, air traffic, yung mga pa-landing, pa-take off ng mga commercial flights, medyo hold muna dahil padadaanin muna itong mga world leaders? Gaanong activity ang mabilisan lang ang mga paglipad dito sa runway at wala na gaanong seremonya para wala na gaanong maapektuhan na flight Kaya matapos yung paghatid at pasok agad sa aeroplano at agad na taxiway bibigyan ng kumpas ng tower para makataxiway na ang aeroplano at makalipad agad para yung iba pang mga aeroplano ay makadating at arrive sa Ninoy Aquino International Airport runway. Alright, maraming salamat sa iyo, Ariel Fernandez. Live po siya dyan sa Ninoy Aquino International Airport. So, paring Aljo at Czarinah, nakaalis na nga si President Donald Trump at nakaporma na rin yung aeroplano naman ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau na pa-take off na rin. So, ito na yung pangatlo kagabi, yung Lao Prime Minister tumulak na rin, pabalik ng Lao. And then si Donald Trump and then itong si Justin Trudeau in a few minutes naka-ready na for take-off yung kanyang aeroplano para makabalik nga doon sa Canada. I understand nagkaroon ng pag-uusap ang Pangulong Duterte at ang Pangulong Trump. Free trade, illegal drugs, yung Marawi aid na pag-usapan. Pag-focus naman ng Amerika, siyempre, negosyo lahat sa Southeast Asia. And yung priority nila, terrorism and this violent extremism. Siyempre, yung West Philippine Sea, di ba? Yes. Willing Mapayapang pakikipag-usap. to mediator. Yes. Ano kayang magiging epekto dyan? Anyway, andito si Assistant Secretary na PCOO ASEC, Maribana Agbam. Good afternoon po. Good afternoon. Aljo, Czarinah, Erwin, magandang hapon sa inyo. Ayan, good afternoon po. Ngayon, first question, syempre, assessment niyo po
sa kabuuan nitong nangyaring ASEAN event this November? Czarinah, well, sa part natin, sa PCOO, marami tayong mga kasamahan na talaga nagsakripisyo. Marami tayong volunteers who really struggled na to be on time and do made sacrifices, big sacrifices, kasi pag napagod sila to assist all yung mga bisita natin. Ang dami natin mga international media na dumating, na bisita. And of course, sa preparations lahat nito, all of these were not put together just like in a day. It was a concerted efforts of all officials who had the stake sa pagpapaganda na sana mas komportable at walang masabi yung mga bisita natin na media pagdating nila sa ating bansa to attend to the ASEAN Summit. Mukhang malaki po yata yung dineploy yung tao, no? Ganun kadami. Because, of course, you're talking about the PNP nila sa security and then MMD sa traffic. There's also contingency from the armed forces. So, we're talking like more or less, siguro mga nasa 10,000 man, pati yung mga volunteers na nakikita natin, ano? Yes, sir, Erwin. Preparations. Yes, sir. And nakikita po natin na lahat ng during the past days, before and at this time, lahat ng mga ahensya na tumutulong sa atin, they talk together sa traffic with how to go about with ilang lanes ang i-open na para hindi masyadong maagrabyado or masyadong maantala ng ating mga kababayan. And of course, ito lang sa mga estudyante who made time to help us out. Lahat itong mga estudyante na to, they voluntarily came in to support us with all this endeavor. And of course, the PNP, and tama sir, the Air Force, lahat sila, they've been working on that for months already. Gaano katagal yung preparations nito, ma'am? Yung from the planning stage, kailan nag-umpisa lahat ito na knowing na ngayong November, may ASEAN Summit, may APEC pa, at saka mga other summit, related summits. Gaano katagal or when did you guys start this planning? Yes, sir. The moment na umupo si Presidente ng June, we started, our appointments came in mga after 2 months. The moment the appointments came in, and even before, weeks before the appointments came out, we were already having meetings for the ASEAN because we were nervous. Like, kumbaga sa PCO, halos walang naiwan doon. There was only one lawyer who was, of course, Attorney Judy, na plantilla. So, we started from scratch, from documents. So, wala na yung mga dating official po. So, from all of those, Yusek Noel Puyat, sila Asek Kissinger, sila Sec Martin, of course, and everyone, we're like scoring for whatever that's left to start with. And then, sino yung mga tao to bring in, to, come up with, you piece in together, parang puzzle po siya. And it paid off. I mean, makikita mo naman na Czarinah and Aljo, yung resulta, na halos everybody's happy, awa ng Diyos, walang glitches. Kung meron man, hindi nakikita, very, very minor siguro. And I think that's because of a very good planning. And siguro may mga dry runs pa kayo dyan and rehearsals. Kaya everything seemed very flawless from start to finish. Yes, sir. Well, so far, I am so proud to say that they've been doing a good job. All of us actually here. All of us in government, lahat po kayo, lahat yung mga cameraman, lahat tayo ay parte ng success ng kung ano man ang meron tayo. Is this all Filipino o tumulong din po ang mga kaibigan nating Sa ASEAN? sa ASEAN countries sa paghahanda po nito lalo sa security? Well, it's mainly Filipino, Okay. the security. Siyempre, they've been coordinating with them. The Okay. PNP have been coordinating with them in terms of dun sa ano yung protocols nila pagdating ng mga heads nila. But insofar as yung preparations dito po sa atin, it's mainly us. Most of the preparations were done by all of us. Pero kanina nababanggit niyo yung sa volunteers, pati sa mga manpower ng agencies. But how about yung cooperation ng public? Kasi ito talaga yung pinag-uusapan natin talaga ng matagal para makiisa at syempre makikooperate lalo na kapag may mga lane na kukunin muna sa daan. Yes, generally ang kagandahan is we started ASEAN noong January pa. So they know that there was something coming up by November and it is this big. And we did not, siguro, hindi tayo nag-fail para iparating sa kanila na let's make sacrifices
dun sa konting inconveniences sa kalsada. Kasi everyday naman, di ba, sanay tayo ng inconvenience. Just the same, kahit wala tayong bisita. But this one is so big that we don't have this, maybe we will have this once every 10 years only. So it's worth the sacrifice also. And we appreciate, of course, generally, we appreciate ang ating mga kababayan, especially in Metro Manila, who have run away to the countryside. They went to Baguio, Sir Erwin. Kaya sa Na-traffic ang Baguio, Baguio Out of ngayon, town. and walang pasok ang preschool at saka elementary sa Baguio because ang daming turista. Ang dami turista. Maraming tumulong. Somehow, they realize that if we don't have to stay here, we can do something else. Pero ano yung reaction nyo doon? Parang yung ASEAN tuloy na-associate nila with traffic and holidays. Imbis na yung talagang ano ba yung nakalaan para sa kanila? Well, it would take some time again. Kasi we accept yung initial na reaction ng ating mga kababayan is yung what would trickle, what they feel right away. They react. But then, of course, kung malalaman nila na, ay, ganun pala, maraming dumating. We're so proud. Nung nagdatingan yung mga leaders sa Clark, nung nagdatingan yung mga leaders ng ibang bansa na nakikita lang natin sa TV, parang nandito na sila, parang somehow, naibsan naman, somehow sa isip nila na realize na, ganun pala kalaki talaga yung okasyon na. So, in time, malalaman din nila na the sacrifice would pay off kapag yung mga nasa mga bilateral meetings once they're put into action already, once they're implemented as policies, once they're implemented and they could feel it, this is part of the sacrifices they Wala naman po tayong problema sa pag-cover ng mga international media outlets or nandito po sa Pilipinas so far, ma'am? Very smooth naman ang naging coverage nila. Yes, so far wala pa tayong narinig. Unless of course meron tayong marinig. And of course, kung may mga inconveniences man, we would gladly apologize kung meron. But sa coverage nila, in general, wala naman tayong naririnig. At we are always open to any feedback. Malakas naman ang wifi dito, Erwin. Sa awa ng Diyos. Sa awa ng Diyos. Maganda naman. Kaso kumakalas, hindi kumakalas talaga siya. Maganda nga eh. Kahit na dito eh. Hindi mo kumakalas minsan. Inaamin ko naman, kumakalas talaga. Pag labas ko dito sa studio, mamaya Kaya mawawala. pala yung makeup-artist ko, ikot na kanina. Gano'n ng gano'n. Anyway, I have a question. A very simple question. Tinext ako ng kumare ng lola ko. Sabi ni Erwin, kumare ako ng lola mo. Pakitanong dyan sa katabi mong asek. Was it worth it? I mean, walang pasok yung mga bata, 1 week. Ngayon, may mga Sabado sila na classes. Mga yung arawan na manggagawa, hindi nabayaran ng arawan. Was it worth it? Itong ASEAN na ito na having all this, na pati sila nagsakripisyo, pati mga estudyante natin nagsakripisyo, just to give way to this ASEAN. Sabi nyo nga, hindi pa natin malalaman ang effect nito. Pero was it worth it? It is all worth the sacrifices ng ating mga kababayan. First, we cannot have anything, bilateral agreements from thin air if we don't make these big sacrifices. Yung pagpunta pala ng mga leaders natin dito, and every time a leader comes in from other countries, we know that there's something. They don't just come here for R&R, for relaxation. They come here because they wanted something out from our country or for our country. So, with this one, hindi lang isa, hindi lang dalawa, maraming bilateral agreements per department po yan. Iba pa yung kay Presidente. So, yesterday hanggang past midnight sila, lahat ng leaders may kanya-kanyang mga pinag-uusapan yan, anong pwede nilang itulong sa ating bansa. And like ang sabi natin is ASEAN first is people-centered, people-oriented ASEAN, which means that lahat ng pag-uusapan dyan para sa ating mga kababayan. It will not be only for government. It is for government to implement. May ilan man na bilateral talks na magbubunga in time sa future. I'm sure yung mga nag-holiday ngayon na klase, sila yung mag-harvest. Lalo na sa Canada, I'm sure nandun po kayo with Sec Martin. Nangako po ang Canada ng education para po sa mga kabataan natin. Asek, ano yung pwede nyo share nyo about that? Yes. Lahat ng mga
na promise because itong mga leaders natin may mga iba't ibang mga organizations din na napuntahan at may mga foundations din silang inaalagaan dito sa ating bansa. So, they're coming in, we know na they will bring in more than what we really expected from them. Nakita nila kung ano yung hirap natin. And the President is a good negotiator about how he looks at our country. What is his aspirations for our country, like what's about Marawi, what is the drug problem, what's happening in the Philippines, what is his dreams of this country. So he's very, very, very articulate in bringing in the message. Correct. This is my country and I want this country to flourish. And I noticed ASEC dito, parang this is several billions of dollars itong mga development like Philippines and Russia, yung railways na sinasabi nila, and then itong mga satellite navigation, bringing into our country, ganun din itong sa dito sa Philippines and New Zealand, geothermal energy. So this is like billions and billions of dollars bringing in development for our country. Yes, sir. They're ushering in billions of money, Right. investing so much funds for our country because we cannot improve a country without bringing in the money. Okay. And so that it can trickle down to yung mga kababayan natin na nangangailangan ng mga bagay-bagay na to. So it's actually not for capitalists, for those who are moneyed, Apo. but for ordinary people. Okay. Pero it will not be felt yet. Ano, before we go on our report, mga ilang taong pantansya mo, ASEC, na mararamdaman ni Juan, ni Maria, ni Cardo, ni Pedro, itong mga ito, yung effect nito, what is your assessment? How many years pa? Well, I cannot make an assessment as to how many years, but for infrastructure projects, soon as the money is in, Yes. I'm sure in the next few years, 2-3 years, we could see it. So during But this administration? during this administration. However, dun sa mga, if we say, innovative led growth for entrepreneurs, for micro economic investors, they could feel it maybe in the next few months because they trade right away. They partner already with Asean countries, neighboring countries. So it's something we open our doors to trade and investments with other countries. So people-to-people negotiations already. It's not government to government. The government has opened the doors to them, for them. Bigyan ka namin mamaya, ASEC Marisa Batala, Russian government nagpahid po ng kahandang tumulong sa Pilipinas tungkol naman sa enerhiya. May report si Alvin Baltazar. Alvin! Yes, handa ang pamahalaang Russia, Aljo, na tumulong sa Pilipinas patungkol sa pangangailangan nito tungkol sa enerhiya. Ang pagtiyak ay ginawa ni Russian Prime Minister Dmitry Medvedev sa Chief Executive sa ginanap na bilateral meeting nilang dalawa. Sinabi ng punong ministro ng Russia na naniniwala siyang sa pamamagitan ng mga napagtibay na mga agreement sa nagpapatuloy pa rin 31st ASEAN Summit, makikinabang at mapupunaan ang anumang kakulangan ng Pilipinas patungkol sa enerhiya. Gate ni Medvedev, nangunguna sa buong mundo ang Russia pagdating sa sektor ng enerhiya at may malawak itong karanasan sa pagresolba ng iba't ibang uri ng usaping pang-enerhiya. Kaugnay nito'y nagpapasalamat naman si Pangulong Duterte sa naturang hakbang ng Russia para sa bansa. Nagulat mula pa rin dito sa International Media Center para sa ASEAN 2017, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas. Okay, thank you so much, Alvin. Maganda yung pinag-uusapan, MSME, yung negosyo sa Pilipinas, direct employment, ASEC. Sa tingin mo ba, kailangan nating i-amend ang ilang provision sa ating saligang batas, especially of meron tayong 60-40 ngayon na hatian sa mga foreign investor papasok sa atin. May nagsasabing mas maganda kung hindi lang 50 years ang kanilang pwedeng mag-rent sila ng mga ari-arian. Pwede na silang bumili ng mga ari-arian. Hindi masyado mataas ang pagbabayad ng buwis. Magkakaroon tayo ng siyempre ng resilient, magandang pamumuhunan sa mga dayuhang negosyante. On your part, in your assessment on that aspect? Yes, to better protect any investor,
coming into every country would see how he will be protected or his money will be protected when he invests. So, we have to align itong mga legislative policies natin towards whatever that we sign with other countries. Once it becomes a policy, once it becomes a law in our country, then that would give the investor the confidence to come in and invest in our country. So there is a need to adjust and realign all our laws in order to open our country to better business climate for other investors. Halimbawa, yung Erwin, yung pagpasok ng third party sa telecom. Importante yan kasi dalawa lang ngayon. Para mas lumakas sa wifi natin. Baka may ano tayo, next may Chongqing. Hopefully. No? Pag ganun kasi, public utility. Mabuti na pag-usawa nabanggit mo yan. Yung dalawa lang. Di ba pa? Madagdagan yun Asek. Baka pwede. Baka pwede. Meron ba? Teka lang, Papasok ba? nakatulong natin sila ngayon, if I'm not mistaken, ASEC, di ba? Sila yung nagpo-provide din ng internet access. Ay, kaya pala napaganda. Ang problema kasi ASEC, di ba? May password Pag mga nga public lang. utilities, dapat fully, tawag to Filipino-owned, dapat 100% na yan. Yes. Hindi pwede pumasok dyan mga foreigner. I think may percentage lang. But for telecommunications, it must be fully owned by Oh, yan ang problema eh. Puro That's Pilipino. Mas Secretary maganda Pearl kung niya nga pwede kasi pumasok kama. mga dayuhan na. By the way, they've been good tama. Ma'am? May mga nare-receive tayo mga messages from NTC, from Globe, di ba, about Asean. So, very nice Maganda siguro. Mas maganda naman pag nabulungan nyo na ayus-ayusin naman yung signal nila. Kasi pag umihi lang yung matching, ma'am, naku, Diyos ko po, wala nang signal. Ay, hirap na hirap kami sa Radyo Pilipinas. Kailangan namin umakyat sa fifth floor. Jesus Mario. Kami, tama. Pati kami, sir, sa probinsya namin, Bako, lalo na. gumagano. Yan. Pero Puro na, nakukuha umakyat din ka sa ako puno ng kuminsan. niyog. Malapit na. Hopefully, no? Pero siguro, in the very near future, marami na papasok will be flooded by this telcos. Yes, I suppose, and the president was blatant to say that, let's bring in other companies so that there's competition. Ma'am, on a lighter note, kanina, nandito ako, nandun ako sa bathroom. Abay, nagkakala ko may earthquake, nagkakala ko may evacuation, sisitakbuhan, may nagtitilian. What was that? May narinig ko lang, nandiyan na si Trudeau. Ano ba nangyari na parang puro babae? Maingay, si Asek nandun din. Nasa, pati Scotty kayo man, nandun kayo. Okay lang naman yun, siyempre, idol niyo. Paano mo pinunta dito ni Prime Minister Trudeau? Yeah, it was, sir, when it was a press conference, press briefing for Prime Minister Trudeau. And naglolokohan nga yung mga official doon, sabi nila, like 80% mga kababaihan na nandito. Anyway, pero hindi ako nakapag-selfie doon. What did he talk about? Yung Well, sa garbage yata? Yes, he talked about several things. And it was really taxing on his part. He's so patient. I really admire him. He'd been talking in English and in French. Wow. So it was really, kaya matagal. Because he has to, uulitin niya in French. So he talked about, basically, about the garbage issue in the Philippines. And there was a reporter who even asked him, what's Canada doing right now? Because in 2015 you said you will do something about it. So I think that was a fair answer. It was a fair answer because, see, this is a negotiation between two private individuals. It's not government. So that's another thing. They have to make adjustments. And then I believe there's a lot of Filipinos also in Canada, Asek, migrated there and working there. Marami tayo mga kababayan sa Canada. Yes, and I think, if I'm not mistaken, he's the only prime minister, he's the only leader who came here and then went to Jollibee, had selfies with Filipinos, and he's all over. He came in like not resting because we see on social media he's in somewhere in Metro Manila having selfies with the kababayan. So nakakatuwa din na he's so open about coming in and of course accepting that this is the best selfie country in the world. And other than that, he spoke about there was a question about whether EJK human rights violations were raised with the president. And again, it was a fair answer because, of course,
any country would raise up its part every time. Wherever they go, it may not be in the Philippines, they go to Cambodia, to Vietnam, they will always raise Correct. issues on these things. It's not something that is specific to our country. So, fair enough. Ako masaya din ako dahil may experience here kasi despite the fact na nagkaroon tayo ng problema sa Marawi, nakikita natin ang mga bisita natin, no? Taas lupa rin. Tayo mga Pilipino, parang Very they're very much resilient. welcome and they're very much safe dito sa Pilipinas, lalo sa Metro Manila, ASEC, no? In line with this ASEAN 2017. Yes, tama. And of course, this time the world, since the time that they came in, the world was looking at the Philippines. And we are so proud and we are crossing our fingers na before, pag alis nila, walang, yung maganda pa rin ang mangyari because this is our country. Whatever that will happen here would reflect the kind of country that we have, the kind of leaders that we have. Matanong ko lang, Asek, was it very, very hard ba yung preparations na ganito mga world leaders coming to the country na you have to be on your toes? Were you guys scared? Sila Secretary Andanar, mga USEC and ASEC? Because parang kayo yung talagang PCOO is the number one agency na behind all this. Is it scary? I mean, can you tell us how does it feel na Yung pressure. yung pressure, there you go, the right word is pressure na from baka sumablay, baka sumabit, baka pumalpak, magalit yung mga iba't ibang kulay dyan, dilaw, pink, kung ano man dyan, sumablay kayo. So, Yes. yung a lot of Nag-aantay lang yung mga pressure. yan. Yes, it is. The pressure was so much because especially dealing with media is one thing. Dealing with leaders is another. Dealing with media is quite complicated because you have to balance interests. Magkakaiba, they have different opinions, they can write. It's so powerful. They have the mind, they can articulate whatever that they wanted to say. They can say anything about this country. So it was doubly taxing on our part sa PCO. And of course, kina Yusek, Noel, sina Secretary Andanar, because whatever happens here would be something against our country. If we don't serve them well, the best we can, it would say so much about how we do things. Correct. Tama. Okay. Pag-uusapan pa natin yan, ASEC, papasukin lamang natin itong aming kasama si Nympha Asuncion. Pilipinas at Russia daw nagsagawa ng bilateral meeting tungkol naman sa transportation cooperation. Nympha? Ngayong araw ay nagkaroon ng magpagkakataong magkausap-usap ang ilan sa mga opisyal ng gobyerno na sina Transportation Secretary Arthur Tugade, Public Works and Highway Secretary Mark Villar at yung pinag-uusapan si President Vince Dizon, kasama ang Russian Transport Minister na si Maxim Sokolov sa nangyaring Philippine-Russia Bilateral Meeting and Business Forum on Transport Cooperation ngayong umaga na pag-usapan ang ilan sa mga posibleng tulong na maibigay ng dalawang bansa pagdating sa rails, roads, aviation, maritime at cable cars. Sa railway system, nagkasundo ang Russia at Pilipinas na ituloy ang exploration ng Russia Development Assistance para sa Northern Luzon Railway Corridor. Magbibigay ng tulong ang Russia ng grant para bilang paghahanda sa ikakasang detalyadong feasibility study tungkol dito. Pagdating naman sa satellite navigation, pag-aaralan ng dalawang bansa ang posibleng paggamit ng Global Navigation Satellite System o GLONASS na kagaya rin ng GPS para naman sa mga road emergency response, track weight monitoring at air navigation application. Sa aspeto naman ng maritime transport, ipagpapatuloy ng dalawang bansa ang pagpapadala ng mga training vessels sa Pilipinas. Pagpapalitan ng kaalaman sa pagitan ng PMMA at Russia Maritime Academy at ang posibleng donasyon ng Russia ng isang training vessel sa Pilipinas. Habang sa aviation naman ay natalakay ng Russia at Pilipinas ang paglulunsad ng direct flight mula Manila to Moscow. Mula dito sa International Media Center para sa ASEAN 2017, Nympha Asuncion ng Radyo Pilipinas. Dagdagan tayo Thank you, naman, sir. Nympha. Ha? Balikan natin si ASEC. Okay, may After question lang ASEAN, ako, no? ASEC, what will happen? How correct. do we spread the good news about ASEAN, the benefits that na-receive natin, nakukuha natin, importance of ASEAN in general as a whole? Yes. ASEC. Yes, Aljo, thank you. We started in January going to provinces sa ating mga kababayan to explain what ASEAN is, what's in it for
any Juan and Juana in the Philippines. And after ASEAN, in the next coming months, we'll continue to share with them kung anong ginagawa ng iba't ibang mga departamento ng executive department para sa ating mga kababayan na bunga ng ASEAN. And of course, one of the things na nagagawa ng ASEAN is halimbawa sa Thailand, may mga teachers tayo na Filipino who are working there. Yes. There are maraming mga bagay-bagay sa mga employed there na teachers na hindi na nila nire-require dahil sa mga by agreements between the Philippines and Thailand. So all these things, they don't have to go through these kinds of exams, ganon. So all these things na nararamdaman ng kahit sino na professional who wanted to seek job sa Cambodia, sa Thailand, where they are very in demand. And again, other than that, kayo po, of course, we entrust that with you, our partners, na to shout it out sa ating mga kababayan na after ASEAN, this is what we can do. This is where you can go. You can go to the DTI. You can access this program sa DOH or sa DSWD because this is part of what we had with the ASEAN countries. Pero what I notice, Asek, sa mga schools, natuturo na nababanggit lang itong ASEAN na ito sa mga current events. I mean, hindi ba po pwedeng sa DepEd gawing curriculum, part ng isang curriculum na this is ASEAN because it's here to stay. Parang history, di ba? Na hanggang sa next generation and next generation, it will be here and we are founding members of this and this is helping a lot as the Philippines. So, hindi kaya po pwede yun para to inculcate sa education, sa isipan ng mga bata. Bata pa lang alam na may ASEAN pala. Yes, that's a good recommendation, Sir Erwin, because in Australia, since halimbawa may mga Filipinos doon na scholars or yung mga nasa academe, since mag-isa ko or may isa from China, ay may isa from Thailand, Cambodia, we use ASEAN so that we can belong to a group. Ayun. And of course, sa ating mga kabataan dito sa ating bansa, like you said, tama nga yan na it's part of who we are as Filipinos. It's part of who we are as ASEAN neighbors. Because in other continents, sa ibang bansa, they did not hear much about where the Philippines is. Correct. So when we talk about ASEAN, they would know, yun pala yan. So yung global, yung regionalism natin as ASEAN member states, it would be beneficial also pag yung mga kabataan ngayon ay pupunta sa ibang bansa because they would be part of the ASEAN state. They would say parang, I'm from ASEAN. Yun ang kagandahan. After this event, after ASEAN, meron na bang directive si Pangulo Duterte na ano naman yung tututukan na natin? Na talagang lahat tutulong, lahat makikiisa? Well, of course, the President had been very, very vocal about collaborating with private tayo sa gobyerno. We reach out to private individuals, private corporations, private foundations, organizations to partner with them sa mga lahat ng ini-implement ng ating gobyerno. So with this one, we cannot do it alone. We have to accept that to propel ourselves, propel government programs, we have to enter into partnerships with everyone. And, build bridges. Build bridges in order to further whatever programs we have in government. Speaking about yung Southeast Asia, alam mo ba, Asek, na yung Canada, siguro, nami-miss niya itong East Asia. Nais niyang mapabilang na sa East Asia Summit. At may report, papasukin natin si Mary Ann Bastasa. Mary Ann. Tama ka dyan, Erwin, no? Nagpahayag nga ngayon ng interes si Canadian Prime Minister Justin Trudeau na mapasama sa mga bansang lumalahok ng East Asia Summit. Ito yung taunang forum ng 18 bansa na kinabibilangan ng mga ASEAN countries, ASEAN Plus 3 at maging ang mga bansa tulad ng Russia, China at USA. Sa press briefing ng Prime Minister kanina, kinilala ni Trudeau ang magandang pinatutunguhan ngayon ng economic status ng mga bansang kabilang dito. Kaya naman magiging malaking karangalan umano kung magiging bahagi rin ng Canada sa naturang samahan. Partikular na binanggit ni Trudeau yung
bagong economic opportunity na bubuksan ng East Asia Summit na kapag nagkataon ay maghahatid ng masiglang trade partnership sa Canada at mga bansa sa Asia-Pacific region, kabilang nga ang Pilipinas. Maliban sa usapin ng trade at economic partnerships, natatalakay rin umano sa naturang summit ang iba pang mahalagang issue, gaya ng sa security at human rights na isa rin sa prioridad ng bansang Canada. Bukod dito, nais rin na mapasama ng Trudeau sa ASEAN Defense Ministry Meetings Plus na sumisentro naman dito sa usaping pang seguridad. Sa pamamagitan ng mga pagpupulong na ito, ayon kay Trudeau, ay lalong mapapaigting umano ang diplomatic relationship ng Canada sa mga bansa tulad ng ASEAN member states. Mula dito sa International Media Center para sa ASEAN 2017, ito si Mary Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas. Maraming salamat sa iyo, Mary Ann Bastasa. Yun na nga, Asek. Sabi nga raw ni Prime Minister Trudeau, gusto niya, very willing siya, nakapasama siya. Pero napakalayo na kasi kung titignan mo sa Asia, nandun siya sa North America. That's how Sir Erwin, that's how interesting ASEAN is as a region. It can compete globally as a region because malaki ang population natin, and we have various economic enterprise that they can access. Kaya we are attracting investors, we are attracting other countries, big countries, developed countries to come to ASEAN because as a region nga, we're powerful. Okay, thank you so much. Maraming salamat sa iyo, Asek, for dropping by. Salamat, Sir Erwin. Salamat, Czarinah. Aljo, sarap. You're Thank welcome. you po. Okay, meron pa tayong report. Department of Trade and Industry pinagbalaki ang kanilang accomplishments ngayong ASEAN 2017. Narito po si Lawrence Tanhoco. Yes, ibinahagi ng Department of Trade and Industry ang tagumpay nito ngayong ASEAN kasabay ng pagtatapos ng ASEAN Economic Ministers Meeting, Retreat, and related meetings. Sa binasang pahayag ni Department of Trade and Industry Undersecretary Severino Rodolfo mula kay Trade Secretary Ramon Lopez, sinabi nito na pangunahin nilang layunin bilang chair ng ASEAN Economic Ministers Meeting o AEM ay masiguro na ang mga mahihirap ay makakapasok sa industriya ng kalakalan sa pamamagitan ng micro, small, and medium enterprises o MSME. Dahil dito ay pinagmalaki ng opisyalang ilan sa mga nagawa ng Pilipinas bilang leader ng ASEAN 2017. Ilan sa mga ito ay ang pagkakakumpleto ng Focused and Strategic Action Agenda o yung FAST Agenda na siyang mag-iisa sa mga layunin ng ASEAN Comprehensive Investment Agreement kung saan kabilang dito ang investment promotion, facilitation, protection at liberalization. Kabilang din dito ay ang tagumpay ng pagbisita sa Pilipinas ng mga mamumuhunan o ng ASEAN Economic Community na isang importanteng bahagi naman ng AEC o ASEAN Economic Community 2025 Framework. Ang natuwang hakbang ay naging daan para masiguro na ang mga polisiya sa bansa ay ayos at maaaring magawa ng paraan para sa planong regional integration efforts. Na-deliver na din ng DTI ang bilang representative ng bansa sa AEM ang adaptation of the ASEAN Seamless Trade Facilitation Indicators by the ASEAN Economic Ministers na nangyari naman noong September 2017. Ilan lang ang mga yan sa mga na-accomplish ng DTI sa katatapos lang na ASEAN Economic Ministers kung saan ituturing nila itong napaka-matagumpay. Mula dito sa International Media Center, Lawrence Tanhoco, Radyo Pilipinas. Maraming salamat, Lawrence Tanhoco. So yun nga, Erwin and Aljo, after nito nakasalalay daw sa atin, sa mga media, syempre, itong information drive para nga po dito sa ASEAN, sa kaalaman ng ating mga kababayan. Well, doon na rin po sa mga magulang, I would suggest, Bayan, na siguro umpisa na rin ho natin to teach our children yung kahalagahan po ito. Hindi lang po ito pang kay Pangulong Duterte, sa mga Pangulo o sa mga Cabinet Secretaries, hindi lang po ito para sa mga negosyante. Rather, para po sa ating lahat ito. Because in ASEAN po, we talk about security. Tayo-tayo, Malaysia, Indonesia. Wala hong iniwan niya para sa magkakapitbahay, di ba? In a community. Bantayan mo bahay ko, aalis ako, pakisilip-silip, tulungan mo ako. Or when you shout for help, nandyan yung kapitbahay mo. Tulong, there. Ganun ho yan Let us explain it to our children, to our neighbors who do not know na ASEAN is like, it is a community of nations na nandito sa South. Kaya nga po, Southeast, dahil sa baba ho tayo, Southeast sa baba, medyo sa bandang kanan. Alright, iyon ho yun ang kumpara nung sa Asia. Kaya nga po, we have to explain it from us, the parents, na to teach the children how important this is. Hindi lang po ito para kay Pangulong Duterte, sa mga darating na Pangulo, sa mga cabinet secretaries, sa mga negosyante, but for all of us,
for our security, for the economy, for the livelihood, etc., etc., etc. Cultural exchanges, yung pag-create ng Definitely. resilient community and enjoy peace and prosperity. Right. Yung pinakamainam dyan, di ba? And feel quality of life. Importante sa lahat. Walang gulo. Okay. Magkaisa tayo lahat. Kung sa Bisaya pa, uswag ang Southeast Asia. Yan na Uswag. At saka yung tema nga, prosperity for all, di ba? Lahat, walang maiiwan. Spread love, not Correct. war. Tama. Okay, dyan po nagtatapos ang... Love? ang love. By love daw? Paano naman? Ay, kasama yung love, syempre. Siyempre. Sa community, there should be love. Sa kapwa May mo. pagmamahalan. Oo. Mga kaibigan, di mo love. Di ba ba maganda? Kaibigan mo na, love mo pa. Tama ba? Anyway, sige. Basta huwag lang susobra, di ba? Huwag lang susobra. Okay, dyan po nagtatapos ang ating special coverage ng ASEAN Summit ng Radyo Pilipinas. Ang aking programa sa Radyo Pilipinas 738 ay Radyo Journalismo 7 to 8 po ng gabi. Sana po ay inyong suportahan. Ako po si Czarinah Lusuegro. Ako naman po si Aljo Bendijo. Bukas po Radyo Pilipinas News Nationwide 7 to 8. At ang Daily Info 9 to 9:30 PTV4. Ay, mamaya po, alas 6 sa PTV News. Ako, may exclusive po kami, ha? Salamat pala, PCOO, ha? Yung kinuha ninyong chef, napakagaling. Akalain mo, sinilbi nila sa mga kanila Donald Trump, kanila Justin Trudeau, alugbati at saka ubod. Abay, inubos ni Justin Trudeau yung kanyang alugbati at ubod na appetizer. Tapos yung sabaw niya, sabaw ng maya-maya. Pagkatapos bistek. Si Donald Trump, daldal kasi ng daldal, hindi naubos. Pero yung kanyang food tester, tikim ng tikim, kain ng kain, kaya medyo nanaba, medyo sumikip yung pantalon. Si Justin Trudeau, inubos. Kalahin mo, yung alugbati, kahit saan mo lang nakikita. Marami sa bahay yan. Sa amin din eh. Kinain ng mga world leaders, alugbati. Ano yung luto sa maya-maya? Miso. Miso. Miso ng maya-maya. Masarap yung ulo ng maya-maya. Problema kasi yung maya-maya iba, hindi sinasabi. Uy, masarap yun. Turuan ko. Hindi lang nga nila alam nila, Justin Trudeau, paano kainin yung ulo ng maya-maya. Yung mata, Pati ba ulo? Sipsipin mo yung mata Mata. na kung napakasarap doon. Dila, ano pa yung mga daliri mo. Hindi lang alam ni Ito yung Donald maya-maya Trump. galing sa dagat. Sa dagat, oh. May maya-maya kasi sa Masarap yan tabang dyan, eh. yung doon sa isang motel dyan, lagi siniserve nila yun. Yan talaga specialty. Talagang nagkakainan pa yung mga nag-check in sa kama. Anyway, yan po, abangan po mamaya sa PTV News, eksklusibo, yung Filipino food. Nako, pinapak ho talaga ni Justin Trudeau at nila Donald Trump. Bata pa ba yung chef? Ha? Erwin, bata pa. Medyo okay naman, medyo bata pa. Sige, panoorin natin. Panoorin mo mamaya, Sa makikita isyo. mo ako, kaya mo alugbati. Alugbati. Tenira lang yan. Saka yung Hinarvest lang yata dyan sa may Pasig. Ubod ng sarap. Ubod na sarap, Ay, of sus, course. Ginoo. At saka maya-maya. Yung ulo lang sayang, hindi lang tinira. Hindi naman ata masarap. ulo yung nilagay doon. Hindi nga ulo, pero yung ulo na masarap, sip-sipin yun. Naku talaga. Wala nang tinik. Wala na, diretso talagang lalabas sa mata mo pag sinip-sip mo yun. Okay, thank you. Dagang salamat.